Iniinda ng ilang negosyante sa Mangaldan, Pangasinan ang mataas na singil sa kuryente ngayong Agosto. Naritong report ni Claire Lacanilaw Dungka. Magasta sa kuryente ang dalawang freezer sa tindahan ni Zarena Bianan ng Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Kaya kung makita niyang makapal na ang yelo sa loob nito, inaalis na niya sa saksakan lalo't tumaas ang singil sa kuryente ngayong Agosto. Nitong nakaraang buwan, umabot sa 4,500 pesos ang kanyang bill sa kuryente. Inaasahan na niyang mas mataas pa rito ang kanyang bill ngayong buwan. Mahina yung bentahan ngayong August, tapos tataas pa yung kuryente, di ba? Parang sobrang hassle. Pahirap po. Lalo na sa mga negosyante na nagbabayad ng mga bills. Ayon sa Senpelco, tumaas ng halos 80 centavos per kilowatt-hour ang singil sa kuryente ngayong Agosto. Ang taas singil sa kuryente ay bunsod ng pagsipa ng presyo sa kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Ito yung ipagtaas ng singil sa spot market during the time nung April at saka May. Ngayon yung final settlement, yung July billing namin. Bumaba na raw ang demand sa kuryente kaya asahan na daw ang matatag na supply. Sapat yung generation ngayon, yung supply. Pero sa atin, sa maintenance works natin, may mga cluster barangays o mga isolated areas na nagkakandak tayo ng preventive maintenance para ayusin at sabayin nating mag-clearing. Kasama si Henry Duminsil, Claire Lacanilaw Dungka, One North Central Luzon.